Wow. Mm-hmm. Ah. Mm. What's up mga kawitik? For today's video, magmukbang tayo ng pugita. Ayan guys, oh, adobong pugita na may black beans at nilagyan ng oyster sauce. So, pray muna tayo kasi gutom na. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Lord, this time, give them this. Ano pa hinintay natin? Attack! Wow, first bite. Sarap. Lumaya guys, eh. Yummy. Lami kayo. Ang lingwahe natin guys, saksak sinagol. Bisaya o Tagalog ha kay. Wow. Sarap talaga ng pugita guys. Actually, mas masarap ito sa pusit. Grabe. Nga ulit ang mga silingan. Mga kapitbahay. Kain tayo guys. Dago kayo guys, oh. Tingnan nyo yung sabaw. Tingnan nyo yung sabaw guys. Oh, lambot. Ang lambot. Pinalambot sa Sprite.
Sarap. Maanghang-anghang. Hindi na ako magdugang og kanin guys kaya diet ba taron. Diet ba to guys. Kanon ta ning ulo guys. Yung ulo akala ko malaki. Nung nilaga na, biglang lumiit. Ito guys, hindi ko ubusin to kasi babaunin ko ito bukas. Sarap. Sobrang sarap. Sorry. Ito, kainin natin guys. Kasi maliit. So guys, busog na po ako. Hanggang sa muli. Hasta la vista, baby. Bye-bye.